40 wedding cake tayo for today's video. Hey mga ka-twin bakers! So yung wedding cake nga pala na yun, ay ginawa namin nung last August 19. I think Saturday ata yun. At gusto ko nga palang i-shout out si Sir Ray Mark, na nag-order sa akin ng wedding cake na to. Then, gift niya daw to sa pinsa niya na ikakasal. So yun, June pa nga lang ay, kinonfirm na sa akin ni Sir, na sa akin daw siya kukuha ng wedding cake. O oh, diba, sana all, <laughs> hindi nagbabago ng isip. Tapos, nag-request pa siya sa akin na kung pwede daw na i-vlog ko yung cake na to. So, ito nga yung inspired design ng wedding cake nila. Una usapan namin 3-tier cake lang. Then, nag-change mind sila. Gagawin na lang daw na 4-tier. Then, nag-request pa nga sa akin si Sir na kung pwede daw dalawa yung styro. Then, dalawa daw yung edible na cake. So, yan. In-sketch pa nga ni Sir kung saan yung styro at yung edible. At since 4-tier cake ngayong gagawin natin, ginawa kong moist chocolate yung mga cake. Since kailangan natin ng dense cake, syempre wedding cake yan. Dapat stable yung cake natin sa venue. At naglagay din ako ng madaming dowels. Di ito sa cake. So, yung mga sizes nga pala na napag-usapan namin ni Sir Ray Mark ay 11, 9, 7, and 5 inches yung mga size ng cakes. Pero nung namili nga si Vira dun sa city ng mga styro, nagchat sa akin na wala daw available na 11 inches na styro. So, yung nabili niyang size ng styro ay 12 inches. At yan nga, naglalagay muna ako ng ganache bago ko ilagay itong styro. Ito yung pinaka-bottom tier natin. Then, tumusok din ako ng apat na sticks. Lusot yon hanggang cake drum. Para stable at hindi gumalaw tong pinaka bottom cake natin. Then, kinat ko lang yung mga excess na mga sticks. So far, ito ata yung pinaka malaking cake na nagawa namin this year. Then, after nga nyan at nasecure ko na hindi nagagalaw tong bottom tier natin, ay saka ko nilusot itong 10 inches na cake. So, yan dapat may butas pala yung cake board natin each tier para diretsyo na at hindi na tayo mahirapan magbutas pa. Then, ang next ko na nilagay itong styro. May butas na din yan bago ko nilusot dito sa center dowel. At saka ko nilagay itong pina pinakalas na top tier. At yan na, kung napapansin nyo nga, halos magkasing size lang yung second tier at top di ba nga, dapat ang usapan lang namin ay 11, 9, 7, at 5. Kaso, yung nabili nga ni Vira na styro na bottom ay 12 inches lang. So, yun, ewan ko ba kung nung pumasok sa isip ko na pati yung sizes na napag-usapan namin ay pinalitan ko din. Para nag-adjust na naman ako na lalakihan ko na naman yung cake. Dapat pala ay stick na dapat ako dun sa napag-usapan naming sizes. Kasi okay lang din naman eh. Kahit 12 inches yung gagamitin ko, then the rest, ang size niya ay 9, 7, at 5. Pero ewan ko ba, medyo nalugi tayo dito To for today's video. ano ko pa nga sana nabawasan yung size ng top tier, itong ina ko. Kaso sabi ko na lang, habulin ko na lang na icing yung size ng 7 inches na styro na to. Ewan ko ba kung nagigets nyo ako, magkwento. I mean, kakapalan ko na lang ng frosting itong 7 inches para hindi sila magkasing size ng pinaka top tier na to. Since yung styro nga is 7 inches, then yung pinabake ko kay Vira na top tier ay 6 inches. Pero sige na lang, wala na tayong magagawa nandiyan na yan. So yan, nagtusok pa din pala ako ng mahabang stick. Medyo makapal yung dalawang stick na na natinuso ko para sure na hindi gagalaw itong cake natin. So yung color nga ng theme ng wedding cake ay dusty blue at may touch of maroon. Tinanong pa nga ako ni Sir Raymar kung lalagyan ko nga ba daw ng maroon na color dito sa base ng cake. Sabi ko doon na lang kami sa flower maglalagay. Kaya so, medyo trying hard pa nga dito kasi doon sa Inspire Design ay parang full fondant yung nasa bottom tier. Parang may marble effect siya doon. Pero since soft icing nga lang yung cake ay ginawan ko na lang din ang paraan. So, para ma-achieve nga pala yung dusty blue na color, nang mix lang ako ng color blue, then nilagyan ko lang siya ng pinaka black lang. Then, bago ko nga ilagay itong mga flowers, ay tinutuso ko muna yung cake. ay I mean, yung styro, since styro nga siya, medyo matigas. Tinutuso ko muna, saka ko ilalagay itong flowers. Si Vera na nga din nag-airbrush ng mga flowers na to, since wala nga available na colors dito sa amin. So, yeah, may mix nga lang siya na color maroon, since ito nga yung request sa akin ni Sir Raymark. Habang ginagawa ko nga tong cake na to. Napag-isip-isip ko nga na maganda ganda nga din pala haluan ng styro kapag gagawa ka ng mga tiered cakes. Kasi nagpapastable lalo siya. Sabi ko nga kay Viray, next time na may magpapagawa sa amin ng mga ganitong matataas na cake, isasuggest namin na haluan ng styro. Kasi nung last time na gumawa kami ng 40, biniyahe pa namin nun sa Iloilo at nagkaroon nga talaga ng bewang. At di maiwasan talaga yung mga ganong senaryo kasi sobrang bigat ng cake. Unlike kung nga haluan siya ng styro, confident ka na ibiyahe kahit malayo. At sa last nga ng cake, naglagayan lang ako ng silver flakes. At ito na ang ating finished product. Pa-customize nga din ako ng topper. At ito na nga kami din yung magde-deliver sa venue. Dito lang din sa gym na malapit sa amin. At 8 o'clock nga deliver sa amin ni Sir Raymar. Pagdating nga namin doon, nagsiset-up pa lang sila. Sinabihan nga kami ng coordinator na ilagay lang muna dyan yung cake at sila na yung mag-unboxing. Wala pa kasi yung cake stand dun sa stage. At ito nga yung kanilang setup sa venue. Sobrang elegant at sayang nga hindi namin mapipicture run yung cake namin sa stage. Thank you so much ulit sa Raymark at congratulations sa mga bagong kasal. At ipiflex ko na din dito sa dulo yung mga kasabayang cakes na ginawa namin nung Sabado na yun. Maraming salamat sa mga suki namin at thank you for watching. Ingat po kayong lahat.